Ako si Natoy. Ba't ayaw? Ba't ayaw niya sa akin? Kung wala ka nang main. Uy, nakita ko yung ex mo. Ha? Saan? Sa park, may kasamang iba. We, saan yung paki ko? G, kilala mo ba si Natoy? Sino yun? Yung nang iwan sa'yo. Pero di ko kaya bumitaw at bigay Ayos lang yung iniwan. Marami namang iba dyan. Maraming ang iba. Mamahalin ka ba? Siseryosohin ka ba? Magiging jowa mo ba? It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Hoy, wag ka na lang magjowa eh. Iwan ka rin naman. Sino ka? Sino yan? Hoy! Sino ka? Ako si Natoy, ang totoong nagmamahal sa'yo. Haharanahin kita.